Hello mga kabigay, welcome back po ulit sa channel natin. Since Richard, siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po ulit tayo ng pinakababorito nating Jollibee. Siyempre meron po tayo rito ng family pan na spaghetti, meron tayong peach mango pie dito, meron tayo rito yung burger steak, tapos fries, may burger, meron po tayong Jolly hotdog, at meron isang bucket na Jollibee chicken joy po na spicy, soft drinks at gravy. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ang ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. Ganyan po mga viewers po namin. Nawa po lagi po kami mayroong makakain sa araw-araw at magligtas po. Maraming salamat po ma. Ito po sabot na lang sa inyong buktong na sa Kristo na ang tagapagligtas amin. Dahil Sunday po ngayon, mayroon po tayong shoutout. So yan, hugas na po tayo ng kamay, mukbang na po tayo. Bago tayo magmukbang, shoutout ko po yung Jollibee dito sa Buhay na Tubig branch dito po sa Imus, at napakalalaki po ng chicken nila doon at sobrang mabait po ng mga crew at tagagalang. So shoutout po sa inyo. So kain na po tayo. Haluin po muna natin to. Pabibilisin na po natin para madali pong oras. Sabay-sabay na po tayo, kain po. Juicy. Sarap. Jolly hotdog.
Sobrang lalaki. Napaka-juicy. Sarap talaga ng Jollibee, ng spaghetti.
Excuse me po. Okay. Ooh. Excuse me po.
Sarap. Excuse me pa. May ubos ipong po kasi ako kaya. Sarap ng burger steak ng Jollibee. Excuse me po. Simulan na natin Ayun. ang ating shout out. Shout out kay Marilu Raimundo. Cancer patient siya, nanonood siya sa atin kahit papano bumabalik ang gana niya Yun, sa food. Thank you po sa Thank you po. panonood and sana po ay gumaling po kayo. Ingat po kayo parate. Mama Linda, Nanay Helen, Paring Beans and Maring Grace and sa kanilang dalawang daughter. Kay El Rojas, Ninita Magtoto, Camille Elisa Ruby, Rian Clay, Elma Garsalia, kay Clyde Ibar, Roderick Brieneo, Master MZ, thank you so much po. Lagi siyang nanonood since 2020. Thank you so much po. Arnel Dairit ng Mabalacat, Pampanga, kay Got You. Shout out Albert Ramin Alberto ng Nueva Ecija. Bonnie, shout out sa baby niya na magsi 6 months sa June 17. Kay Belly Nixaria May. Marial Lourdes ng Malu, Germany Cities. And Jen Jo Ralph Crawford and Jen Joseph Smith. Based Vlog, shout out Luisa Babay ng United Arab Emirates, Dubai. Ingat po kayo dyan dahil 3 taon na siyang walang uwian. Ingat po. Renz Marion, Delim Kring Dalagan, shout out kina EL, Tita Dina, Tita Carding, Tito Ani, kina Tita Emelita, at Tita Daria at Somon ng Zamboanga. Gary Alvarez ng Bulacan, shoutout po. Belly Boy Camus ng Zambales, shoutout. Meman Family. And shoutout kay Aiza Kapusan. Shoutout po. Ano ba? Dessert.
Mm. Lasa ba't po?